problema mo? Ha? Sino may gawa niya? Sino gumawa niya? Si Senyor. Ano ginawa sa inyo, senyor? Ha? Pinilit niya akong umamin na si Calvin ang naghamon na magtuos sila ni Elias. Gusto niya makasiguro na walang kasalanan si Elias. Wala na talaga siya sa katinuan. Sariling anak na lumaki sa poder niya, ipinagpalit niya sa anak na kumakalaban sa kanya. Kung kayang-kaya niya ilaglag si Calvin ng ganun-ganun na lang, kayang-kaya niya gawin to sa Golden Scorpion. Ang importante ngayon sa kanya, si Black Rider, ang kanyang anak. May kutob ako na itong si Senyor may planong gawing leader ng Golden Scorpion itong si Elias balang araw. Lalong-lalo na wala na si Calvin. Paano niya gagawin yun? Ha? Hindi niya nga mahawakan sa leeg. Hanggang ngayon, nagbibigay pa rin problema yan sa sindikato. So ano plano natin? Alam namin kung nasan si Black Rider. Sa Barangay Palangga. Pupuntahan natin siya. At pupulbusin natin. Ipapalala din natin kay Senyor kung ano ba talaga ang Golden Scorpion. Dahil dito sa grupo natin, walang puwang ang konsensya at puso. Elias! Yes! Yes! Brother! Hindi ka ba talaga magpapaalam sa amin? Yes! Ay, Alma. Ay, hello po. Gandang gabi po. Brother, alis ka ba talaga nung hindi ka nagbababay? O Elias, bigla-bigla ka na lang aalis, Elias. Huwag ka man lang nagpa-despedida. Sagot ko na sana yung pares mo. Ay, pala eh. Sagot pala yung pares. Annabel, kami na yung kakain ng pares mo. Tsaka, Elias, bago ko naman sana umalis, bigyan mo sa akin yung contacts ng alam mo na, yung mga magagandang chicks ba? Tawag, Pestong. Paalis na nga sa Elias, puro kamanyak ang pa rin naiisip mo. Elias, basta lagi kang mag-iingat nun ha. Alam mo naman kung saan kami babalikan. Dito. At brother, kung ano man yung tinatakbo mong gusot na yan, handa kami Ruiz back ni Oka. Tutulungan ka namin, promise. Anong rest ba? Anong gusto? West back, hindi west back. Ano ka ba? Huwag kang nagpapaniwala sa sinasabi ng dalawang to. Puro basag ulo lang hinahanap yan. Bugin ko kayong dalawa eh. Romana, kayo ni Bunjoy, ano plano niyo? Sisimula kami ng panibagong buhay. Namimiss ko po kayong lahat. Kuya Elias, hindi mo po ba ako mamimiss? Pero katulad ng ginawang paghihintay sa nanay mo, sana ganun din mo yung paghintay para sa akin ha. Balang araw, ikita rin tayo ulit.
Basta anak, pagkatapos ng lahat ang dapat mong gagawin, babalikan mo ako. Babalikan mo ako, anak. Mana, Bonjoy. Yes. po kami. Brother. Brother, yan. Tingin, brother. Dandan. Tagalan mo pa ako. Ingat, Brad. Huwag mo. Brother, dalawa na tayo. Bigay kita tatlo, ha? Brother. Yes. Ingat ka na. May pwede ba tayo dito? Ayos! Brother! Brother! Ingat ka, ha? Ingat! Sige! Diyos ko! Diyos ko po! Walang matitirang buhay! Naintindihan nyo? Ipaparamdam namin sa iyo, Elias Guerrero, ang bagsik ng laso ng alakdan. Magbabayad ka sa pagkantino sa Golden Scorpion. Hanggat hindi ka lumalabas sa lugar, lahat ng tao sa palangga mamamatay. Wala na! Si Aling Alma. Ano bahala sa nanay ko? Yung daan tinuro ko doon ay dumaan. Sige na! Joy. Ama, sige na. Kailan, susunod ako. Nay, kailangan mo kumalma, ha? Nay, kailangan mo kumalma. Iligtas ko sila.
bagay. Kailangan natin tumakas. Sige na. Diyos ko po! Diyos ko po! Lance! Tanda mga brother! Enyo! Teka! Si Annabelle! Si Annabelle! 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 Ako! Huwag niyo po kami papatayin! Maawa po kayo sa amin! Maawa po kayo! Huwag niyo po kami papatayin! Parang naawa niyo na po! Huwag niyo po kami papatayin! Roman, tay, sige na. Sige na, ako na bahala dito. Mag-ingat yan. Dapat ang pinaproblema mo, Tindo, yung paghahanap kay